Bert, sa'yo yan? Sa bakal na lang ito yung presyo yan. Kahit nga walang content, yung mukha lang yan, sulit na. Nandito po tayo ngayon sa Ibapia. At ito po ang mamang ito. Yan, anong sira niyan, Bert? Wala, sisirain pala. Sirain pa lang. Sabi mo, hindi ka nagkamali na nilapitan. Matindi yan. Yung aircon ko kasi na yan, Mm. salit na lumamig, ay umiinit. Hindi naman heater. Nag-heater. Baka yung sa likod ang lumalamig. Sara niya, 1.5. Hindi, 0.75. Hindi, yung bibili dyan. Dalawa yan, tignan mo. Patrick! Ah, Bal! Bal! 1.5 tsaka 1.6 oh. ay di, sir. Di ba pala bilhin mo kasi may coke pa kami. Oo, hindi juice. Hindi kayo nakontento ng cook, mayroon pa nakatago doon. Kaya may dalawang bote pa eh. Gusto niyo yata maimpatso kayo. Ojo, ano mo? Ano mo? Dali lang yan. Yun. Ay! Ayan, ganyan nga. Yun, ano mo? Put kami lang labor. Sumil. Ayan, ang dali dyan eh. Pa. Bagong linis pa yan. Malinis nga, malinis. Kaya pala. Tapos nagbayad pa kayo ng linis, iba pa yun doon sa Big Five. Magkano palinis mo? 650. Dapat din alam mo natin ito. Hindi ka tumawag sa manager. Isa kayong din dyan. Ayan nga. Festival! Dito, 1.5. Oh, 1.5 lang. 8.5 ang sinisingil, 1.5 lang dito. Ano kaya? 1.5 ang dito. Ang balot na opya. Ang balot na opya. Pagbigyan mo yun ha, minsan lang yun. Ulam na lang. Ha? Ulam. Ito naman si Kaulam eh. Oh, 1/4 lang. Ano nga tawag doon sa mga 140 lang kumakain yung ng ano eh. ulam, Kuya Rick? Ha? Anong tawag doon sa mga libreng kumakain ng ulam ni Kaulam? Kapuraot. Kakaon. Akala ko kabadong. Ano mo, agawan niyo si Kabading. Yan na. Samahan pa ni Kagulang. Tatibay. May leak. May leak daw eh. Madali lang na yan. Sabon lang kalang lang eh. bago pa to. Pag may leak, sasabunan lang. Oo, pag ang sabon bumula, sabon yun. Magaling na yon. Sige, pag pumulay siya doon, hindi. Di ba, try mo na. Kailangan bibili pa tayong sanction valve. Ay, yaka. Para Sanction valve. makagahan ng preyon. Yun. Ihinangin. Hmm. Alright. Ano ba mga Galing prayer na natin, talaga. Kuya Rick? 32? Ano? Yung mga prayer natin. One ito eh. Pakokitay yun eh. R41. R41, para palang motor din yung mga tawag sa mga preyon, no? Bibili pa siya nun, ano Kuya Rick? 600 per kilo. Saan nakakabili nun? Dito sa Rotterdam. Ilang kilo karga niyan? Ha? Ilan? Kalahati. Isang kalahati. 1-2. May 900 ka dyan? 1-2. Ha? Sunugin natin. Dalawang- Bili ka ng sanction preyon valve eh. tsaka preyon. 1-2. Dalawang kilo ng prayer. Sa kalahati. Kasi ano. Pero sobrahan mo. Kano lang naman ang sanction valve, yung peto, 40 pesos. Ano yung sanction box? Saan yun? Ha? Diyan. May leak daw, isa ng leak. Ha? Teka lang. Mamaya na, titignan muna. Hanapin. Kalma lang. Hindi ka pa nakabayad doon sa isang tanong mo eh. Kaya nga. Hindi alam ba, ano ng sanction valve sa bibilin? Doon sa bibilihan ng preyon. Dito, ikakabitan natin dito. oh. Parang kumarga yun. Preyon. Kano yung Rico? Sa inyo na. Huwag gano'n. Kilo yata Patay tayo na doon. 641. 700. Ay. Bili kayo sa kalate. Tapos ang valve, 40 pesos plus silver rod. 700. 700. Hindi. Ayos yun dyan. Para hindi ka na gumastos. Dito lang kailangan tayo. Gusto niya pa na pakilo muna natin yung tanso. Saan ka ako po? Kasi kwento ka pa kasi. Kunyari may gagawin ka na sa loob. Ayos na. Sige.
Ang ano na, Dapat dali may na lalagyan natin. ng ganyan. Yun o, di yan na. Oh, pakita mo, lalagyan natin ng ano, ng prayon. Ayun, yun po yung lagayan ng prayon. Yan, bibili niyan. Ito, dito ilalagay yung barbola. Tuling ko na. Wow. Ano ba matay? Eh, mainit ako eh. Ano, para kahit isang basong 1.6 lang, ayos na yan. Makakaon ka rin. Oo, Ay, makakabadong. wala ka ngayon makaulam. O, pag-usapan muna Para natin makabadong. Pag-usapan muna natin kung anong ulam ngayon. Anong luto Wala natin? tayong ulam tuloy ngayon. Wala tayo ngayon. Tagay na natin to.